Quick and easy and totally budget friendly. Kumuha lamang ako ng paglalagyan kasama ng Vaseline. At 1 teaspoon po ng Vaseline ang aking nilagay dito mismo sa maliit na stainless. At dito nga sa Vaseline ang siyang magbibigay moisture long-lasting na talagang mas kumakapit. At dito nga po sa ating gagawin, tiyak din talagang magugustuhan nyo rin to pagkatapos kumuha ako ng eyeshadow. Ang kakailanganin ko nga po, dito nga po inilagay ko yung dark brown. Dahil heto nga po yung mas kailangan natin para sa ating gagawin. At kung mapapansin nyo po, nilahat ko na mismo yung dark brown na eyeshadow doon mismo nilagay sa petroleum natin o yung Vaseline. Tamang-tama na rin ang mixture at yung texture na ating nilagay pagkatapos kumuha ako ng hot water. Kaunti lamang po nilagay ko dito mismo at tutunawin natin mismo yung ating Vaseline kasama ng eyeshadow. Datingan lamang nitong maging liquid siya. At step by step, heto lang din po yung paggawa at napakaganda nito, make a natural look. Pagkatapos ko nga itong tunawin, kumuha lamang ng paglalagyan o kahit ano po'y depende na rin sa atin para humulma po siya. At heto nga po ang pangmatagalan mo na rin magagamit. Multipurpose na rin ito at napakaganda ng smooth at texture niya. Pagkatapos nga ng 3 minutes lamang, heto na po yung texture, natuyo na siya o yung bumuo na po ang datingan nito. At dito nga po sa ating ginawa, long-lasting na rin siya, multi-purpose na rin, mini-maintain niya yung long-lasting perfect, make a natural look. Ikaw ba ang tipong kilay slide? At dito sa ating ginawa, ikaw na mismo gagawa ng pangkilay mo, maubos man yan, refilan mo lang. Kahit yung pinaglumaang eyeshadow na hindi ginagamit, pwedeng-pwede natin gamitin. Kung mapapansin nyo, hindi nalalayo sa madalas nating gamit pangkilay. Kung hilig mo rin talagang magkilay slide, pwedeng-pwede to. Ako yung tipong hindi rin talaga masyadong nagkikilay, talagang napakanipis din talaga kasi ng kilay ko. Hindi ko nga alam kung kakayanin ko pa rin magkurba o magkorte ng kilay na to. Gamit to. Sa pag-apply lamang nito, kumuha lang kayo ng pangkilay na brush at ilagay ito. Hindi na nga ako marunong gumamit pero try natin. Dahan-dahan lang natin itong ilagay. Sa texture nito, same lang din sa mga pangkilay natin gamit. Mas tumatagal at long-lasting pati. Dahil sa Vaseline na nilagay natin o petroleum gel. Ayan. Konting linis-linis na lang siguro para mas gumanda siya. Kilay slide din talaga. Yung tipong hindi ka lalabas ng bahay pag walang kilay. Eto, pwedeng-pwede mo to gamitin. Hindi ko rin mapapano kung maayos yung pagkilay ko, pero talagang dumidikit siya mismo. Ang ganda ng effect niya. Ayan, kahit papano nabuhay ang ating kilay. Ang ganda nito gamitin. At konting linis-linis na lang, pulbo, tapos lip tint, ayan, pwedeng-pwede na. Ayan, kilay slide, heto na at pwedeng-pwede mong gamitin. Napakaganda. Sobrang light lang din ito pag ginamit. Ayan, ang ganda niya, ang ganda ng effect niya. At ang kagandahan nito, talagang pwede mong gawin kahit nasa loob ka ng bahay. Kahit saan pumunta, anumang okasyon, kilay ba ang hanap mo? Ito'y pwedeng-pwedeng gawin. Thanks for watching.